orchids na, pre. Ang galing. Ay. Nakapayo, ang hirap ng naulan. Andito po tayo sa Mercy's Garden. Ang likot. Milliard. Only 150 po ang ganito. Magkano? 150. 150. Ang ingay ko, no, nakagana pala yung cellphone ko. 30 lang yun. 30. Ito, magkano to? Mickey Mouse ko po is 200. Ah, 200. Meron po akong 170. Meron po akong 150. Meron din po akong 100. Ah. Aba, mukhang nainganyo ako nito ah. Magkano to? Ito ma'am is Aster. Ang bigayan ko po ito is 40 pesos. Pero ma'am, pag pumunta dito, 3 for 1. 3 for 100. Oh, 3 for 100 lang po yan. Ito Gusto naman po. po ma'am, yuca. 3 for 1. Magkano yung ganyan nyo? Ito pong yuca is 200. Ang gaganda naman talaga. Ito yung mga lumalaki, no? Yes po. Tumataas pa. Ang ganda sa landscaping Maganda po nito. yan sa landscape. Magkano po uli? 350. 350. Yung mga kalateyo nyo pong ganito. Yan, ito po Malatea medallion. 50 pesos. Alam ko na. 50 pesos. Yun pong ginger Calathea is 50 pesos. Okay. 50 pesos din po, guys. Yes po. Pati ito pong kalateya. Sa Grey kalateya. Star po. Gray Star, 50 pesos. Ito po yung ano nyo, snake plant. Snake plant po is 150. 150 pesos, guys. So, ang dami ng saha with pots pa. Ito po yung rattlesnake ko po is yan, only 150. Meron na po siya mga baby. Wow, ang gaganda. Lalaki, lalago pa. Opo. Ate, yung mga ganyan nyo naman Ito po, po mga red mga- siam. Ito po is only 50 pesos, guys. 50 pesos lang po yan. Ito po, magkano po ito? With With pots po is 150. 150. Variegated na po siya. Ate, ikot po tayo sa ano dito po. Parang mas maganda-ganda yung mga dito. Yung mga mayanan nyo po, magkano? Kaya naman sa akin with pots ma'am sa 100. Ah, Dati 100. po is 130, ngayon po is 100. Oh, Pag guys, pumunta oh. po dito, 80 pesos. Ayan o, 80 pesos. Guys, pag kayo kusang pumunta dito, Yes po. with pots, ganyang kalalaki, yung mga mayanan nila, ayan, white pots, 80 pesos. Yes. Baka pag pumunta talaga kayo rito, 50 pesos na. Joke lang. Ito ma'am. Ang last lago, ang lush. Ito po, magkano? Bigay ko po ma'am ito is 2,000. 2,000, guys. Kasi po ang dami na po niyang baby ma'am. Oh, ayun. Oo nga eh. Kasi po ang bawat isa is 500. Eh dito na po ma'am. Oo nga, grabe. Ito pong sisus nyo, magkano? Yan pong sisisibahin po ang auto po niyan is 1,700. Meron po akong maliliit na Yung mga 200. budget meron talaga, 200. Yes. O guys, meron si ate ritong sisus na tag 200. Ayan. Meron po akong Eugenia. Eugenia po tawag dito. Opo. Ay, hindi ko rin alam. Opo. Basta yan po. Yan po. Only 50 pesos. Oh guys, 50 pesos. Pati po yung mga ganito. Itong mga ano nyo. Ito pong begonia ko is, yan, ano lang po yan. 50 pesos. 50 pesos lang guys, oh. Ayan. Pati po itong mga Ito po pika ma'am, ko. pika ko is 130. 130. Less na rin naman po. Yes po, ang Sulit. ganda-ganda po niyo ma'am. Mas Oh. ganda natin dalawa. Hindi na tayo gumanda ma'am sa stress. Sa pandemic. Buti may halaman. Totoo yan. Ma'am, Naku ate, nangitim na ako. Sabay kwento eh. O diba? Nangitim, tumaba. oo nga no. Diba? Tapos ma'am itong Orlando Green Giant. Only 200. Okay, 200 lang. Grabe, sulit po Ito dito. ma'am, 100 lang po ito. Ano po Kapatid yan? siya ng Kapatid na variety rin po siya ng saging-saging. parang Ewan. Basta paki-comment below na lang po. Magkano po yung ganyan? 100. 100. Ano to yung... Namumulaklak din po siya. Birds of Paradise. Birds of Paradise po. Yan. Yan. lang po siya. Ka-variety po. lang siya. Then itong ma'am na Lash na lash ng Opo. mga kalateya. Calathea. Paano mo ba napalalaki ng ganyan ng dahon yan? Hindi nga, yung akin, Albert lumago ito. na rin naman. Sa awa naman ng Diyos. Ay, Pero hindi ganyang kalalaki ang dahon. yan
Yan po is Alberti. Alberti. 50 pesos lang po. Talaga. Guys, yung malalaking dahon na yan, yung last na yan, 50 pesos. 50 pesos. 50. Ito pong aking kalachuchi white. Pumalo na po siya. Sa hangin ang tangkad kasi may ganyan ako ate. Pagkapangkad niya, ayan, pumalo na po. Tumalo na raw siya. Yan Magkano naman yan ating kalachuchi mo? Magay 450? 150. 150. Nagulat ako 450. Pero alam mo mura 150. Napakalago niya. Oo. Hindi ko na sabihin sa'yo magkano bili ko. Mas bumaba ka lang ng konti. Meron po akong Sabrina. Yan ma'am. Magkano po yung ganyan nyo? Yan lang is only 200. Okay, 200 lang with pot na. Ito ma'am, yung dwarf na snake plant. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Abas Ito na po snake ay- plant yes, with pot. 150. Magkano po? 150. 150 lang. Ito po yung singgo. Ito maganda tong singgonium na to. Hindi ito talaga maselan. Yes po. Ma'am, parang tingsingonium ang tawag nila. Pero, dito po ako kumuha ng mga baby. Magkano po sa inyo? Mother plant Mother siya. plants po siya. So, baby lang po. Kinukuha ko dyan. Magkano po? 150. 150 po. Ang per per 150. Alam mo, hindi to mahirap alagaan tong ganito. Mayroon akong ganyan. Nabili ko lang ate, 50 pesos. Tapos napalago ko siya. Ate, magkano yung ganito nyo? Ito po ma'am, tingsingonium is 250. Kasi dalawang puno po siya. Magtatatlo na po. Ayan po. Ito po yung mga dito. Yan, Ito yung po, mga isa presyuhan yan. Prince of Orange po is 70. Mura. Sulit na rin guys. Yes, 750. Friends of Orange, Punta na po kayo dito. Sulit ang mga rare plants nila. Ito pong Red Congo. na dwarf is 350. Yung pong mga 350. ito. Snow White po is 150. Ayan ang maganda. Yung may-ari talagang dinidemo yung kanyang mga plants. Ito para... Diba? Ito ma'am is Amazonica. Zonica. Only 700. Sulit Last na rin na po ate. siya, Last na siya. Yung ganyan po sa likod. Perkins ba yan? Ito po ma'am is Green Congo. Green Congo. Magkano po yung ganyan? 450 po. Sulit na rin naman Sulit talaga po yung mga talaga. presyo. Tapos ito po, meron din po akong dwarf na Antonio. Magkano po yan? 250 po. 250. Sulit naman talaga Sulit ate. po talaga ang ating Pati ito. ito. Sulit na sulit yung mga mukha nitong mga bigonya mo. Magkano kaya ang Yes price ma'am, niya? itong begonia ko po, take na. 150 each. Uy, grabe guys. 150. Yes, Yan. may bulaklak na po. Kasing ganda po namin. O yan, alam nyo guys, punta kayo dito sa Barangay Hukay, tabi-tabi yung kanilang garden, pero ang dami yung pagpipilian. Tapos, Swak sa meron din po budget. meron din po akong blue pine. Okay, blue pie. Magkano po yung ganyan nyo? 120 po. 120. Ito po yung papwa, parang kakaiba siya. Ito po is coral fern. Coral fern. Magkano naman po? 170. 170. Coral fern, yes. Ganda. Ngayon ko lang nakita yan Coral fern. yung pong yung variegated. Ito pong variegated albo ko ay hindi ko pa po ini-out kasi naubos na po yung pero kung gusto po nila kasi may ugat naman po iyan is 400. Yung ganyan kalaki. Yes po, Okay ganyan po, kalaki. sige po. Ito ma'am, ang With 500 pots na po. guys, Ayan 500 po ito ma'am. With pots na ate. Paano ba alagaan yung mga ganyan? Hindi ba sila mahirap? Parang gabi-gabi lang din. Gabi-gabi lang talaga, tsaka araw-araw lang. Ang daming plants ni ate. Ang gaganda tignan, no? Tapos ito ma'am, pecans. Mycans. Pecans, ayan. Magkano po Ano yan? na siya? Ito ma'am is only 120. 120. Then ito pong aking Watermelon. Ano ang kapal-kapal na yan? Is only 200. Sulit naman. 200 guys. Yan. Lang siya. Tapos Ito yung po. Peperomia ruso po, 150. 150. Wow, may mga Birkin si ate. Magkano po sa inyo? Ito po is 600. 600 guys. Ito pong moonlight nyo. Ito pong moonlight ko ma'am is only 300. 300 guys. Ay, ang ganda-ganda na niya. Oo po. nga, Ang eh. ganda ng dahon. Ako si moonlight ko bumagsak. Ano naman? Alam mo yung aking halaman natitegi sa pagbabagsak. Meron Gusto din po ko. akong pedilip bambino. Opo. Meron po ako niya 500. Uy, mura. Sulit 500. 500 po. Ito po. Meron po.
Kasing ganda ni ate. Ganda namin dalawa ni ate. Ay, ito po ay ano lang. 900. With pot na rin naman guys, oo. Opo. Ang ganda, guys, ang ganda ng dahon. Diba? 900. Ayun po mga peperomia. Peperomia, ay sample po. It's only 150. Oh. 151. Ate, paano naman alagaan yan? Wala ma'am, dilig-dilig lang. Pagka natuyo siya, dilig mo lang. Yun lang yun? Basta sa shaded lang siya. Ito. Ano pong kanta, kuya? Sabi ni kuya, kinakantahan daw. Kahit basta kinakanta. Ito po ang Baka mas may strawberry hiyang. ice. Magkano po sa inyong ganyan? 200. 200. Ang laguri naman po. 200. Yan, guys. Sulit. May begonia local din po ako. Magkano po yung ganyan? Ito po is 150. Oh, 150 yan? Yes po ma'am. Ay, sus, may Yosef. Naku, ano ba yan si mother bumili? Ang mahal. Ito, 150 lang, guys. Ayan na, last na last. With pot. Kasi naman, local lang naman din talagang begonia. 150 with pot. Parang binayaran lang natin yung lupa at Ito. paso. Ito Ito. ma'am, 50 pesos. 50 pesos. Budget Yes meal po, na budget meal. Ito is 70 pesos. 70 Kasi po pesos. yung silver na begonia. Ate, rare ba yan o common lang? Common lang po siya. Ito mga Ay, opo, silver. yes po. Medyo Yes, rare yes, siya, no? Yes. Tapos ito, Chinese bamboo. Magkano po yung Yeah, ganyan? 150 po. Sulit naman. Ito po, magkano po? Mura lang po ito sa amin. Firm Ito kasi yan. Paklawin po kung tawagin. Opo. Babae ba yan? Babae po kaya wala ka doctorate. Sabi ko na nga ba, natuto rin ako eh. Babae kasi malapad. Yan. Yan. Sa pagbablog ko natututo ako eh. Mayroon mo nagugulat ako, oh, may babaeng pislili. Oo, yung firm ko dun, lalaki, matulis. Oh, only 300 guys. Yan. Meron po akong walichi. Ay, choose. Hindi ko nang hindi mapansin. Ang Walichi pinaka... po is 150. Oh, 150 lang. Naku, sobrang lago. Oh, ganito kagandang aking wallet. Hindi kasi mahirap alagaan ate, di ba? Siya, ganyan lang. Oo. Ito pong alocasia, Ito po, ano lang po yan, 70 pesos. 70 pesos. Pag pumunta pa kayo dito at madaming kinuha nyo, 50 pesos. Ito po yung mga variegated. Ayan o, kahit maliliit lang sila. Yung pislili po. Opo. Ito po 100. Okay na rin naman, variegated. Ayan o. Ayan. Ito, magkano yung mga ganitong caladium nyo? Ito ma'am is mother ko yan. Ayan. Meron po akong palitin. Ang gaganda. Magkano pag mga tag Yung 50 ganito, ma'am, na pesos. klase, ito pong ganito. 100. Ate, ano bang pangalan yan? Parang Heart of Jesus. Parang ito yung Heart of Jesus. ewan ko kasi po. Nalilito na rin ako sa dami yung pangalan eh. Sige na nga. Papua. Magkano po yan? Yan po is 1. Okay. Salamat kay ate. Ayan. Ate, invite nyo po yung inyong garden. Punta lang po kayo dito sa amin sa Barangay Bukay. Located po at Barangay Bukay Silang, Cavite. Pwede din po nyo akong tawagan sa number na ipopost ni ma'am. Then pwede rin po ninyo akong mai-add sa Facebook. Piano't full ba po ibibigay ko sa inyo ma'am para mai-add. Opo. Garden ko po is Versus garden. Yan po dito po ma'am, mawibili kayo kasi Sobrang mura. sobra po talaga mura at magaganda po talaga. Oh, yung mga plants nila. Matatapang halaman namin. Opo. Ang tataba nga. Hindi po kayong bisitahin po ang aming barangay. Marami po kami dito ma'am. Matabi-tabi po kami. Kaya hindi lang po sa akin kayo makakapili ng magagandang halaman. Marami pa po sa aking mga katabi. Salamat po, salamat po. Ate, yung ano po, ito, may nakalimutan tayo, muntik na. Ito, ang ganda-ganda nito. Yan po ma'am, English ivy. Opo. 280 lang po yan. 280. Pag pumunta kayo rito, mas mura pa yan. Ayan, May oh. laurel din ako. Magkano yung ganyan nyo? 400 lang po yan. Magkano po? 4 na daw. 4 na dahon? Talagang may price ang laurel, no? 400 po iyan ma'am. Meron na-out po yung isang maliit, is 350. Ah, 350. Ito po 400. Okay. Ito po, yung mga ganyan nyo. Ito po, kasi po ano po eh, sa ilan po siya. Ah, Yan po is 400.
200. Ito po, parang firm siya, no? Ah, basta firm siya ate. Magkano yung presyo? Ang 150 lang guys. Salamat kay ate. Thank you din po sa pag-subscribe Salamat sa aming po. halaman. Balik Teka. po ulit kayo. Kwentahan na tayo, te. Ang gaganda, oh. Ah, may saging ka pala dito, ate, no? Sabi ko nga kay kuya, bilhin niya yung saging ko dun. Magkano naman? Yung ano, yung hindi ko alam kung parigay sa diyan. Kasi kanina niya pa inaawitan yung saging doon sa kabila, oh. Magkano yung ganon? Gusto niya lakatan. Ha? 100 lang. Oh, naglilihi ata yun, eh. Teka. Oh, yan guys, oh. Libre saging. Ayan. Ayan. Libre ang saging. Ito hindi, no. Lakatan. Libre na to, guys. Punta na kayo dito. Order kayo. Tag-100 talaga yan, di ba? Ayan. Ah, senyorita to. Senyorita. Senyorita. Yung isa na may... Ah, ayun. Sige, balik na lang tayo. Order, tag-100 lang guys yung mga saging dito. Ayan. Ayan. Oo. Mura. Magkano po lang? Men. Ayan guys ha, talagang kusang ibinigay ni ate yan. Yan. Libre daw, Persian shield. Ayan. Kasi, Bicolana eh, Bicolana. Ah, ayan, Batanggenya. Eh kayo po ang Bicolano. Ah, eh hindi akong Bicolano eh. Waray to eh. Ayun, asawa ko yung waray. Mama, o sa'yo na yan, libre. Ayan. Ano ba yan Oh. na bulaklak? Oh mama, yan o, 70 pesos. Yan, 70 pesos. Meron akong ganyan sa taas eh. Hindi, ma, malago na yung akin. Wag yan laging ano. Ano po na yung bulaklak niya? Puti po. Mama, kasi ang gagawin mo niyan, titignan mo muna yung ilalim mo yung kahoy, yung iyong daliri, kung basa pa, wag mo muna silang didiligan. Ganon, ang tips niyan. Ito. Gusto ko malilo lagi eh. Hindi naman tag-init ngayon, mama, tag-ulan na tayo. Ano ba yan? Na, pinagtapos. Ang ganda. Patawa si mama. May mga rose pa si ate. Tanungin na lang natin mamaya magkano price niyan. Tsaka ito. Itong antorium nila kung magkano presyuhan ito. Yan. Si Mother. Ang gaganda. Mura lang yan guys. 10-10 lang yan.